Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. So hello guys, this is Kuya Renz and welcome back to my YouTube channel. Just click the notification bell and don't skip ads guys. Kaya skip na ito ng ads, huwag tayo man mapilo-pilo. Huwag tayo makuling-kuling guys. Luoy po si Kuya Renz. Huwag atong i-skip ang ads. Paling na lang po kuan, subscribe sa YouTube channel na ho niya. Click the all notification bell niya, all videos para ma-notify mo sa next na ho mga vlog. So, ato nang sugdan kay murag hapon na. So maadtong hapon dito diha Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa mga tawo nga asa kay mga lagpot ipamutang sa Ginoo maadtong hapon ninyo diha. So karon ang oras nato is 3:36 PM. So alas 3 na murag. Karon guys murag di pa murag alas 5 na guys. Aton jud nakita guys nga murag ting-uwan na diha hapit na po. Ting tanom dito ron guys. Ting tanom na ron diha. Maadyo mo diha guys kay namoy mga basak diha, tamnan, tagudan diha. Kami kay may mga basak so kuan lang patubig lang medyo among tabay nag-awas-awas na, di ba? Naging vlog na to guys kay itong nakaraang vlog na to kay kuan lagi itong giba hawa ko kay wako paligo kay ang tabay ng hubas na di man to nagampo ko sa Ginoo nga Lord o na in town kay mag-awas-awas sa tubig so karon na tinuod na puno nagtabay na mo guys rin puno agad kaadyo doon mo dalis bayali ngari mo kay tin-aw yung tabay perting puno agad kaadyo. So ito lang ngayon guys kay hapon na ba alas 3 na maglugway baka kabaw magdungag manghugas magplano sa tong masudanon sa sudanon sa kilid pero mas lamit to guys yung naadyo may mga kuan tinanom sa kilid kay igora ibton utanon pero katong way mga tanom-tanom ay puso reto pero guys puso makautan mo ng puso saging. So for this vlog adto na nakitaan guys atong title nga jujuwain o tutropahin ang mga EXO. So kisa may mga kuna na mga K-pop idol so kisa nang buang des mga Korean K-pop o mga Korean actor so kabilang na Korea guys grabe jud ako sa una guys kay buang-buang jud kog palod kay tanaw lagi sila mga move mga katakanta nga lami ilaha pang mga bugnaw nga tiog makaayong bitaw guys kanung ang ilang mga tingog lahi man ja katua kog Pilipinoy ug Korean lahi mga tingog bitaw lahi og tingog so pasensya na pud guys ani tubo nga bulkang malibog sa mga tanga nagdugo na tandog nagayna guys kay dah gugma siguro pud ni wa kalapot siguro ang kasing-kasing man ni tubog isaha na pasadian naman na guys kay usara mo kabuog dahil pasadian naman ning buho o raprob diha kay ato ang ipalisir pohon ato na ipalisir ato nang papison sunod kay arong natay kwarta so karon atong jujuwain o tatrapahin ang EXO member so kisa ba yung nangabuan sa EXO kabago ko guys nga kabago ko guys nga di lang pod kamo ang buang kundi ako pod kabilang pod din jud diha kay naging EXO is comeback na grabe pag comeback sa EXO kabuang-buang ang mga taong Pinoy grabe nahila ka mo to guys atong magkuan ta karon magjujuwain utropahin ang EXO member so si Huang Jitao ano gutawag pangalan Huang Jitao Huang Jitao so also known as Tao. So Tao dito guys na T-A-O man. So Tao, yung tawag niya sa stage and performs Tao. So is a Chinese man dai pod mo dai pod ang mga tangan murag kujaw. Singer, songwriter, rapper, actor, model and businessman. Huang is a former member of the South Korean Chinese boy band EXO and its Chinese subunit EXO-M. After leaving EXO, he made his solo debut in China in 2015. With a mini album out under the new stage name Z-Town. Ning hawa dahil siya guys pagka 2015 pero pag hawa ni Jana na si Jai kaugalingon nga solo nga kanta. So member ni siya sa EXO guys pero atom dyan makita guys karon ang EXO murag 7 na sila guys o 8 karon nagkampak sila mag 8 siguro pod. So born on May 2, 1993 ang iyang age karon is 28 years na. Ang height 185 meter murag lang. Aso ni kasi other name Tao or Jitao. Parents niya si Wang Jongdong. Albums niya EXO, Exodus, The Road, Exology, Chapter 1, The Lost Planet, and more. Diba? Maraming salamat, more. So, kani si Tao guys, murag,
tutropahin kay murag lami ni sa himong kuya nimo ba imong sugo-sugoon nga huy lasi sagsian ka kana ba susugon kapisag balde gatong gamiton hugas sa mga plato so, lami siya tutropahin guys kay lami po siya ibaning banding po ning naw nga lami kanang tang kuan sa bangga sa mga ining barangay nga ay maniaho ang kuya nga proud to be nga bitaw nga kaliwat og Chinese nga so tutropahin si daw. So next nato si Zhang Yicheng. Zhang Yicheng murag na po siya ni half Chinese siguro pod. Known professionally as Lei Zhang. Li Sang. Lei Zhang dai or simply Lei. Lei is a Chinese rapper, Chinese again. Rapper, singer, songwriter, record producer, director, dancer, actor, and publicity ambassador ng Communist Youth League of China. Grabe ko dyan pa nito eh. Kuya nito na. Born on October 7, 1991, height niya 177 meter naman siguro po nag-eman. Full name niya is Zhang Yicheng. Labels in Zhang Yicheng Studios Chromosome Entertainment Group. So yung albums is Namanana, the third album, Lay O2 Ship, Let XOXO, producer for more. This kuan. So tutropahin kay lami po ni siya himuog ka ng kuan. Di ba gaya na si kuan tao kay kuya man ni kanila mi himuog sa driver na ho kay grabe kanang lain po ni sorry sa mga kuan kita na yung mga adventure man yung driver ano. So lami ni siya tutropahin si Lay. Lay sakto lagi Lay. Susunod. Hoy, Wo Yifan no professionally as Chris Wu is a Chinese na food Canadian actor, rapper, singer, record producer and model. Model bongga. He is a former member of South Korean Chinese boy band EXO and its subgroup EXO under SM Entertainment before leaving the group in 2014. So before this he leave guys pag 2014 gwapo ra sa kadyo. So, paglibig niya sa 2014 guys, na siya kuan na entertainment sa SM Entertainment before leaving the group. Born on November 6, 1990, 30 years na, height 197, mga tag-aso ni mga Chinese siguro po, no, depende siguro po kung sige. So, yung TV shows, The Rap of China, nada po siya TV shows guys. The Rap of China, for try ba ni? The Golden Hairpin, 72 Floors of Mystery and more. Ang albums guys is Antares, XOXO, Miracle in December, Overdose, and Mama. So, diba, ini kay marag ang iyang naong guys, iyang nose, iyang hair. Lami ato guys na marag puto kendik marag padong na mo, rampa bitaw na padong na mo, bira karabi no. Na mo nang jujuhain guys kay lamig jang ilong guys kontra sa aw ang ilong kay murag dako mabuho na gidya kay gamay naman guys murag lamig jud ni ilong nga sunod guys magpailong ko sunod guys ano nga na lamig ang ilong nga na guys ha bisa kay pro man guys sa magpailong ko mura siguro kog naon ni Coco Martin de Martin. So ang jujuhain si Woye Fan Renata siguro. Ay, sunod si Kim Min Sok, better known by his stage name, Shu Min, is a South Korean singer and actor. Yan na tao guys. Kim Sung, better known by his stage name, Shu Min, is a South Korean singer and actor. He is best known as member of South Korean Chinese boy band EXO. It's sub EXO M and its subunit EXO CBX. Oh! Saan na? Saan lagi na? At tutats kuan, tas tataytos ka ng kuan, Jojo. So sorry guys, naitaw doon yung murag daog unggoy. So born in 26 March 1990, so age 31 years old na. 173 ang height, full name si Kim Yon Sok, nationality South Korean. Grabe yung mga Korean guys. Ay basta may yung Korean, ulbog utok oy, ulbog mga buhok na Korean. Lagi. Education Catholic Quadrang University. So tuturpahin kay lami po ni sa ganina, at tuturpahin kay kuya, himong driver, so kanina sa lami pang kuan. Uy, Ginoo ko lami ko nang kadug.
Joke na guys. So Lami ni si Jay kuan kanang naay silingan. Tutropahin na silingan, tara silingan. Mga unang mga sitaw, bataw, kalabati nga na, bagus mga street food nga na. So tutropahin. Sunod. Si Kim Jong-dae, better known by his stage name Chin, is a South Korean singer. So mga na nagkanta sa every time I see you. Tika, ano sa nagkanta sa Chin, nagkanta sa Descendants of the Sun. Member of South Korean Chinese boy band EXO, it's subgroup EXO-M and has since further participated in the SM Entertainment Project and EXO. So niuwan ako na atong paspaso na ni. So born in 21 September 92, age 28 years. Kim Jong-dae, jawa sa dito na Kim Jong-dae. So tutupahin po ni si Ja guys kay Lami sig smile singer po. So tutupahin basud Lami na himo og singer o karang imong tigay to singer kay Lami sa voice. Yeah. Sunod si Kim Jong-in, better known as Kai. Si Kai man po ni karabi mo ay guys inagkuan daw sa stage mura mabangli nasurod ka po sa stage kaya uy ano jud kaajo hala ni huwa na madungog baka ninyo guys alam ang kusgon. So Kai, he is a member of South Korean Chinese boy group EXO. It's sabi ni kusog mag-uwan noon ay maroy na. So January 14 si January 94 nya Kim Jong-in, Jayang Music Group. Di na lang, basta na ito guys, ang ijang kuan guys, born og kahit full name, mag-music groups, at alam mag-gusto ito, gujuwain o tutropahin. So, kung si Kai guys, tutropahin ni siya kailangan imuon og kuya na po, kuya na to guys, kayo marag lamit. Kung siya mag, karang, ganyan na kahit pang tag-train mo ito, kanta, kaya tag-train na hoog, sadya o kaya, ganahan po kung susot sa ito, karang ito, mga ruska o mga tang-tang na, gusto. Sunod, si Byun-byuk. Korean singer-songwriter si Baek Baekhyun. So lami po ni siya guys, ganahan po ko ni siya, so jujuwain kay lami po gayang pila side po kintahay po sa kita asok ilong agawin na nag-side view guys, magkataas og ilong ako nag-side view liin na ni bukhad man diri bukhad nila pa buko ginoo ko wow man mauwa ko sa camera guys nila mga bashers na ingon nga how about kuno personal marag mangot kuno ja camera noon mangot how about personal Jesus ginoo ko bahala na silang mga bashers just personal gwapo dud ko be proud of yourself guys kay madalaeng ko kasaligan ko di atong kagalingon ang Ginoo dahil guys yung kusog na kuha na paminawa na so kanay si Baekhyun guys mao ni ang jujuwain susunod oy di ara si Sihon guys jujuwain kay basta lamit sa jaguan guys in the way na nag-perform sa stage kay murag na 6 appeal siya baka di ka matagpaon sa isang naong guys kay kanami tutukin pa ko no tutukan man nimo maazo nga ang buwala man yung mata di ka ko pula ani sa guys si Sihon kay kanami bawal sa ni kaliwat siguro po ni pagkahap siguro po ato masahan ko ni wa may hap guys wapo man ang jujuwain. Susunod ay di ara si Dio so jujuwain guys kay since kuan guys nagsugod ko og nag-idolize sa mga K-pop idol so 2014 so ni EXO sa 2014 guys so idolize sa mga EXO kay lami lagi na EXO lami lang mga kanta guys ilang mga music so dawi sila murag inagdawi sa stage guys baga murag pang romance friends bastos di pud romance ano mo birada romance karon pang romance ang music guys ba pang lami ka so jujuwain kay lami po yung shape sa na murag dato-dato grabe jujuwain sa Dio. Susunod si Suho baw pud ni guys ito ni pagkampak sa EXO kay ako kitang Suho guys ito kitang Suho murag busy ni Suho siguro sa kinabuhi. So Suho is tutropahin kay mapo na yung leader guys sa EXO so tutropahin ako akay murag kuan po marami maglami ni mo ang papa siguro mong papa nga pata na pa kay ang logway tagabaw kami tri karang pagudurog kabaw guys ba say puro mas mga iba pagudurog kabaw no mapata na pa ba so tutropahin si Suho. Susunod di ara si Chanyeol duduwain ni Chanyeol guys lami mo rap grabe kuan po guys tingkad og dunggan guys pero naanga dyan po ni sa kay pagkadunggan taas kay gapo na partner po pero ag uman bitaw guys nang tangkad og dunggan si in guys na di ko angayan guys mura ko kang diwindi sa kanang diwindi nga na pobre ba ang ina sa dunggan ay napoy ilong ni mga marag ilong magpalwa nagkupog Ginoo ni ang self I love ourselves guys
tama dyan ko sa akong self pero love gyud ang self kaya dyan na atong self kasi kung watay di ato i-proud atong self malo daw ta jujuwain si Chanyo. Sunod si Luhan. Ay, Luhan, murag nabugoy friends guys sa pagkuhan, tawag Luhan, murag nakoy friends guys sa high school yang angga Luhan ini ko nautan ako ni jangan Luhan name. Korean man ang name. Luhan na pud kay oy, ilason mura pug Korean ang nang Pinoy ra sa kay na kay ilo lagi. So, tuturpahin si Luhan guys kay murag unfamiliar ko ni familiar ko ni guys pero the way karong comeback na murag nasuro ko kaabot anang time ni Luhan manang tutropahin kay wa ko kaya siya mga hataw-hataw ba. So tutropahin si Luhan. Man po ninyo guys sa next episode nato sa BTS. So kay niagi kay BTS man to guys katong mga kauban nga mga kuan, krudog nga mga abno ang kauwas likod to mga igagaw. So karon ako nang usa guys akong kuan na ang kumpara ang self sa kuan ni aging vlog kung unsay reaction ninyo. So i-reaction na po sila sa BTS guys sa next vlog nato. Join na tropahin na po sila. So atang laman po ninyo. So salamat ninyo guys. So don't forget to like o subscribe o ay jo wala i-skip ang ads guys kay anad tanan ning kakay taman. So daghang salamat ninyo guys sa pagkuan ninyo pag-watch karon sa pag-support sa YouTube channel bisig nga rata kay karon. Napo ko i-share ninyo guys sa another vlog sa next vlog na ako i-share ninyo kung ano jud ning nagingani ta nagre-reaction ta kay ngano abangan ang po ninyo kung ano nagingani si Kuya Renz kay na ay problema si Kuya Renz nga gamay ra pod pero kira lagi po atong lawas nga murag gipildi na sa tuwang pagkahigugma grabe so maram sa to guys daghan salamat kay kusog nagawa na ha naonsay kilat no pilit sa cellphone so naghuam naman sin ko guys og cellphone guys sa uwang igagaw kay wa man jud ko cellphone dare mag-reaction da ko cellphone man nanghuam ko sa ang igagaw nagpawam po siya guys pero tagalag po na siya blessings kaya kung nanatay madawat nga blessing so daghang salamat din jury ha especially sa mga Bisaya ng support na ako so daghang salamat so kita-kits na punta so daghang salamat bye bye this is Kuya Renz.